Hello Jviewers! Welcome here in my channel. This is GOURD here in Hong Kong, your friendly Pinay. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung bago sa channel na to, thanks for watching. So without further ado, let's go and watch this. So in today's video, i-share ko sa inyo yung special na ulam ni Grandma. So, bakit ba ito nagiging special? Nagiging special ito dahil binalagyan niya ito ng puso. Nilalagyan niya ito ng maraming puso. Nilalagyan niya ito ng maraming effort. At siya lang ang nakakagawa nito. So, tara, punta na tayo sa kitchen. Kuya. Kuya, sa kakutong mo, dito sa tamo. Lấy khí xì pin ngò Mẹ à? cam nhông à? À, bên lấy tiêu. Hay à? Đi, ngô cô chị mấy cô lấy thuốc tiêu lấy ra. Thấy đâu có thuốc đồng bố xịt cho mình. Mẹ à? À, mẹ à? Hay à? Mới đó. Mấy ăn khôn à?
lasa pala nun is, pag first time ka palang kumain nun, hindi mo talaga siya magugustuhan. And hindi mo ma-imagine na, kung, di ba, imagine niyo yung bagoong, di ba? Ang bagoong, pag hindi, di ba, ang bagoong, pag first time mo ba lang kumain, so, pag hindi ka sanay sa lasa niya or sa amoy niya, aayawan mo talaga. So, ganon din. Kasi yung amoy ng squid kasi, di ba pag dried squid, yung tuyo na, iba na yung amoy nila, di ba? Tapos yung mushroom, dried na din yun. So, maano din yun, malakas din yung amoy. Halo yung amoy nun. So, sobrang tapang. Pero, habang tumatagal mo siyang kainin, every week mo siyang kainin, every month mo na siyang kinakain, magugustuhan mo na siya at mafe-feel mo na yung sarap. Masarap na siya sobra. And yun, hinahanap-hanap nila yun pag hindi na ni Grandma ginagawa yun. Kasi iba talaga yung, alam mo yun, pag ginagawa mo siya, may effort ka, tapos yung pagmamahal mo andun. Ganoon talaga. Yun nga, tama nga yung sinasabi nila na pag binibigyan mo ng puso yung ginagawa mo, pag binibigyan mo ng puso yung mga niluluto mo, pag kinain niya ng isang tao, mararamdaman niya na nilagyan mo yun. Yun, nagets nyo? Nagkaroon kayo ng idea kung paano gawin ni Grandma yung kanyang mapagmahal na meatloaf na nilagyan niya ng maraming puso at effort doon para hindi lang siya masarap kainin pero masarap siyang ramdamin kasi nga pinaghirapan niya talaga yon. And sana nagustuhan niyo ang video na to. And kung meron pa kayong mga clarifications, suggestions, and questions na hindi nasagot ng video ito, don't forget to comment below and share niyo na rin to sa mga friends niyo na gustong magkaroon ng idea about domestic helper here in Hong Kong. So, sana nakatulong ang video na to sa inyo, and if you do, don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. Once again, this is Luna OFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. See you on my next video. Bye!